matay dalayang kanangal sem kaniya kasag inaw biyak ko bantay kaya rigak no di kan mapurus patay pagtung pala anhanuem kapintas mo nga ingingutem unay limet umanay asani kwam nudong teng ni patay agayat kaitan takasat sa diwampay yang tangali at tuyang gaaktari gagay singon pa'y dinamdamo kain ka masirapat kas kamalatay dalayap nga ng peras kaniya kasaginaw biyak ko bantay kaya rigan tudikan mapurus patay pagtung pala anan yung kakinagwapo nga ilimlimit mo unay dimet umanay asani kwam nudong tengi patay agayat kaitan takasat sa diwampay yan tangay at tuyang nga aktari gagay ananweng tapintas mo kaingingutem unay limit umanay asani kwam nudong tengi patay agayat kaitan takasat sa diwampay yan tangay at tuyang nagtari gagay yan tangay at tuyang nagtari gagay Yaman na kapo Kapitan Garcia ken Kakawat Garcia puro Garcia ya. Okay. Thank you po Kapitan Garcia ken kagiti kakaduada. Pas. Next. Di apo imanang man Claudia Pascua di Sumaruno Metata. Parsek apa mga sala ko manang ya? Okay. Nangi share with Isip maduti sa wena at
kadwa na ako. Masimulan. Okay, next. Derek. Sagutan niya. Sugar music. Kanong ano ito? Okay, Derek Pascua and company, no? Sino ang kadwa po? Sunatang Detoy. Nangalamay sunatang 1/2.
iPad dad. Sige ka lang tuwa. Tag Wala kayo 5. ginagawa. Tuwa ka rin? 100 pesos ako ti share na.